So, kumusta mga guys? Ito may bagong bukas dito na cafe sa may sa may Manila Cathedral. Check natin. Ito siya guys, oh. Belfry Cafe. Yan. Yan siya, oh. Ayan yung store. Hindi na muna tayo papasok. Check na lang muna natin sa labas. Yung mga sinaserve nila, oh. Check natin dito sa kabilang side. Yan dito, pwede mo po rito eh. Pag napagawi kayo dito guys, check nyo rin kung okay na may mga sinaserve nila eh. Sabi na nakausap ko masarap daw yung nila, kape. Sa gilid lang to ng Manila Cathedral guys. Alam ko wala pa tong 1 month na nagbubukas eh. Then kailangan nga may ka face mask, face shield nagpapasok ka. Sa susunod na vlog ko guys, subukan kong pumasok dito sa sa cafe. Ganda yung pwesto niya guys, maliwalas dito.
So yan lang muna mga guys. See you next vlog.